Shalom, this is JMG Agri TV aka Organic. Don't panic, it's organic. Let's go. So, nakabihis po tayo, gayak na gayak tayo dahil pupunta po tayo for today's video, pupunta po tayo dito sa Natividad, Pangasinan para introduce syempre ang ating daladalang folio fertilizers na which is si Abundant Harvest All Purpose, no? Para makilala nila dahil doon sa lugar na yon ay Farmers Day, no? Farmers Day doon sa lugar nila. At syempre may makakasama din tayo na walang iba kundi ayan, dito pa pala si Kuya Ron and then si Pastor Joshua. Ayan, silang makakasama natin papunta doon sa Natividad, Pangasinan sa bayan ni Kuya Ron. So ayan, maglalatag tayo doon, makikita nyo na lang doon kung ano yung mga gagawin natin. Kaya subaybayan nyo po, tara, let's go. Bago muna, syempre kumain muna dapat tayo para malakas tayo. Let's go na. Ayan, no, onting kembot na lang namin, naandito na agad kami sa Natividad, Pangasinan, no? At mapapansin po ninyo, parang merong kaharian na malaki dyan. Actually, ayan po yung palasyo ni Sir Ron, no? Malaki talaga. Oo. Hindi, pero paglalapitan mo, yan ang palasyo ng Natividad, Pangasinan. Ayan. Yan, dahil nakarating na po kami dito sa palasyo ng Natividad, Pangasinan, magpapark po muna kami para makapag-prepare kami at mailatag namin ang dala-dala naming produkto. Ayan, ito yung mga parapol po. Ayan, kung mapapansin nyo, yan yung mga parapol at ito yung mga farmers. No? Pero parang medyo na-late na po kami, pero okay pa rin, pasado pa rin naman. So ayan na, nailatag na namin ang aming produkto at nakaready na siya para sa ating mga magsasaka. At sa mga gustong bumili po ng ating produkto na which is si Abundant Harvest, lalapit lang po sila dito. Ayan. Ayun, libot-libot po muna tayo. Marami ding nakapila, no, para magpalista, para sa raffle po 'yan. Ayan, para makakuha po sila ng mga freebies. Ayan. So ayan, hello po, Pastor. Ito yung mga ano natin, mga product na ibebenta natin sa kanila. Ayan, and then may freebies tayo para sa ating mga kasakseeds. Let's go. Nandito na po kami sa ang ingay-ingay dahil maraming talagang farmers day talaga, marami kayo makikita dito sa paligid namin. Kaya po sa mga taga Natividad, Pangasinan po dyan, mag-message na po kayo at sa mga nakagamit, please message po sa ating Facebook page para makita po natin ang inyong mga testimony, no, sa mga nakagamit ng Abundant Harvest dito sa Natividad, Pangasinan. Siyempre, magpipicture po muna kami bago kami umalis, and then meron po kaming mga hanapin ng mga farmers dito na nabigyan po ng sample. Siyempre, para po ma-explain natin sa kanila kung paano po ang paggamit sa mga tanim po nila. Kasi po dito is gulay or mais ang tanim po nila, and then may iba palay po. So, yun, ito yung nakuha naming langka. Hindi pala nakuha, nabili po namin. Murang-mura lang, 25 pesos and then 50. No? Malaking-malaki na. Maraming na kayo luluto. And then pinuntahan din namin itong ibang mga benta ng mga farmer na pinag-harvestan nila itong mga gulay. Masasarapin at fresh na fresh talaga. Kapag nakain mo ay talagang solid na solid. Na rin namin ang mga nabigyan namin ng sample at nakakuha ng free dito sa raffle. Ayan sila. And then naglagay na rin po kami ng tarpaulin dito sa bahay nila Sir Ron para pag may bumisita, makita nila, dito na sila bibili. Okay, siguro tayo sa San Nicolas. And dito naman sa San Nicolas, pinakilala sa atin ni Pastor Joshua itong pastor, principal siya dito sa elementary school, and then yung anak niya na counselor. Introduce na rin natin yung product, syempre para isahan na lang. So yun, pauwi na po kami, and then let's go. So yun na po, no, at natapos na po ang aming pagtitinda dito sa Natividad, at marami kami nakausap na farmer at the same time yung mga talagang leader ng mga ng mga magsasaka sa co-op, ganyan. And then napasyal din namin syempre itong bayan ng San Nicolas dahil magkakatabi lang yung tatlong bayan na yan, yung Natividad, yung Tayog at saka yung San Nicolas. So na-meet din natin doon yung isa sa counselor dito sa bayan ng San Nicolas at principal, and then pastor pa talaga yung yung na-meet natin, kaya talagang nakakaganda ng loob talaga yung experience natin ngayong araw na to. So yun, and then pauwi na kami. At maraming salamat po sa mga sa mga tumutok hanggang natapos tong video. So please like, comment, and subscribe to our YouTube channel, and please click the notification bell para lagi po kayong updated sa lahat ng videos po natin. So maraming salamat po, and God bless po sa inyong lahat. Yes po.